Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken Shopee bidwa Payday iti Sale biag. na! Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin asa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo na nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkaim nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat na imbag nga aldaw na imbag nga oras. Kada kaya aming sangapada. Papagayam mi, please share this program, share. Kada ito drugyan, papagayam mi. Tapno malpas tayo, kabot ta siyempre, from the beginning up to the end, and then again, imutaktikan ti pagkasaritaan ni Swerte na Apolloan. Anak, siyak ti inam, siyak ti pudnong inam. Sagadahin nga ti surat, Dear Manong Nemi, rumrumwara kon Manong Nemi, iti compound, ti eskwela. Ti pagbasbasa kakas third year high school, Manong Nemi. Hindi at damang sabat kanyak amay sa babae. Mga wawag kanyak tinagan. Swerte. Napasardengat. Kinitak ng pangato ng pababa, Manong Nemi, naliday tilangana. Okay, matarwatan na. Nakatsinelas, nakabestida, umadang masdeg, ti makadakas, agat atrasak mat. Swerte. Sino ka? Anak. Siyak tipod nung inam. Nakigtutak Manong Nemi dadaytang imbagana. Numuna tinyalistot at imasadeg. Inyalistok mo tinakatras, ti makadakas Manong Nemi. At na si karod ko, kat napabaliktad ka! Napabaring ko asak Manong Nemi. Natagtagahinap ko manin. Daitan ti may kadwa Manong Nemi nga panakatagtagainap ko. At damay sa nga babae nga mga wawag kanya kiti swerte nga mga ibagbaga Manong Nemi nga isukano ti pudno nga inak. May isang ina nga gawawa nga mga ibagbaga. Anak, siyak ti pudno nga inam. Nagigtutak pa Manong Nemi, di matugtog,
3 daw ti kwarto. Swerte? Swerte anak. Ni mami. Mami, abay na kinuam. Ore ka man lang nakariing kani dadim. Pwede pigsam nga nagriyaw ka. Kunam. Abay. Nagtagtagay na baklang mami. Sorry no, na-disturbok ti turog yun kani daddy. Okay ka? Ako ang problema? Nalipatan man siguro na tinagkararag before nga naturog ka. Oo, magitam. Alam, bumangon ka. Kain ka uminom. Adadanong mo ta. Adda mami. Sige, uminom ka and then, nagkararag ka kinapot Diyos. Ha? Sige, subli ako silad mo yung dadim. Sige mami. Yan sorry. Idanon yun to kini. Daddy ti pa nagsorry. Di pa nakalukag ti turog yun. Kinapod no naman nung naimi katrantak ko man. Ngay baga tinatagtagainap ko. Maliplipatak lang man nung naimi. Kapot asla na ka mamati. Kung nada man nung naimi nga ti tagtagainap ka nung baliktad itipod nung abiyag. Kakaiso na nagtagtagainap pa. Apay kas diya, matagtagainap ko. Nagaduit ako man, napipintas nga matagtagainap ko. Ngayon, iso pa matagtagainap ko. Eh, dito iliwak lang ang makatagtagainap pa. Karagay tayo napipintas. Dati ko sang kapamilya kami, nga mapanagpaspasyar, mapang kami ti abroad. Buhayin, manon na yung nagpintas ko man, doon dyan, matagtagainap ko. Naglukan kami iti aeroplano, sakam to dumsaag, iti airport, sakam to paspasyar, kaya dumaduma nga napipintas nga lugar. Muna nakita ko man napipintas nga activities, iti eskwela. Hindi kita napipintas ko tagtagainap. Yung sawali mo, matagtagainap ko. Iminumak nga rod, manong na yung kalbasan na iti sulit iti kwarto. Dito yung nagparintuming nalipatag ng peso ito nagkararag. Kaniapo Diyos. Binigbig ko, nagpakawanak, naggamanak sa wakinidaw. Ngano, tagtag-inip at kumakit, agad napipintas sa tagtag-inip. Dagiti saan nga nakapapati. Kanito yapan ng trabay nakada kami nga sang kapamilya, ni daddy, ni mami, kastamatan kani ading ko nga June. Kana maipayan ka umati na ranya ka masakbayan, kami nga kapsat. Awang ko mati dumdumte nga problema ti pamilya mi. Kalbas ng data, manong name nagidakon. Nandiyak mo tin makaturog ka. Kinitak di oras manong name iti cellphone ko. 2:00 ti parbangon. So, pala ito makakakitak manong name iti message ni ni Bongbong. Hanga ni BBM ni Bongbong. Di kinaraduwara kiti elementarya sa matan kakaskola kita. The third year high school kami manong. Dandanin iti junior and senior prom me. Ito sundo ka nung tidamo panangisala ni Bongbong kanya. Ni Bongbong manong name di pa lang madmadlaw ko nga saan lang ang best friend. Di pang bilangan na kanyak no. Naununag pa. Gabo ka dagiti kikita na, arabid na, kanda dumapay. Ngayon, nasa paunay para ni dayat nga banag. Agkras kanyakon, agayat. Katsyak, anya matimariknak. Ubing kami pa'y kani Bongbong. Iso nga sampay lang nga dayat panunutek, ken panunutin mi. Awang kas timang ipasnag, ti panagbasa, dumteng to gundaway. Niso talaga ni Bongbong ko na. Nga napil di tagtagainip ko. Naminduhan. Idida mo manong name kadadak itimul awang kaduhak. Sang kimuyog dati kini mami kastamatan kini ading ko nga June. Idi adda masabat ko nga kasya man ang tilangan na. Naliday, nakadaster, nakachinelas, ngembernit met. Okay met. Ti panagar-arawat na iso na lang tanaliday. Nga manghawag tinagan ko.
Sana ibaga, anak, siyak tipod no nga inam. Manong nemi, ili adda ko man nakam ko akit rinugyak ko man tinagtagtag iti kasta. Namapi kada kito lang. Mabasamak to nga ta. Nga dan tupod no nga babae, nga masadag, nga mangibagang isutpod no nga ina. Nga sanak lakid dia mamati. Takas ano ko ma, manong nemi, nakadungdungo kanyak ni mami. Wayan manong nemi di addan puot ko, adda kami iti napintas nga balay, a kompleto talikamen, at api idiayak manong nemi. Kapata, iti adda puot ko, adda ading ko, ni June. Iso ka nakaragragsak, dadati ka ni mami, kang kanayin daw baga, kompleto kami. Adda babae, nga napintas sa kaskanyak, kada lalaki, nga gwapo kas kini daddy. Manipod iti panagubing ko manong nemi aging nga bumalasita nga jakpay na puutan na pulos nga inong tanak ni mani. Jakpay pulos na puutan manong nemi nga binugkawan na. Nakadungdung ko kanya. E rinto tani June manong nemi yan anawak. Numanin bugkawan ni mami. Numanin layatan na. Nabutak pa yan, manong nemi nga binaot-baot na. Wan. Iso nga, kasano ko mga pumudno, tidagtagainap ko. No, isa nga babae nga mga bagang anak, siyak tipod no nga inam. Kasano ko mga dinakpod no nga ina ni mami. E din ta nakadungdung ka niya. Uwan manong nemi, agkasurutan kami. No, anya ti paborito na nga color, iso man ti paborito. No, paborito na nga ited kanya nga arwatek. Awan ti saan. No, anya kayat ko man. No, sinot paborito na nga artista, iso man paborito ka artista. No, anya ti paborito na nga kanen, kasama ti kanya. Urisan ko yung bagbaga, agluto. Amo ka paborito mo na ti anak, kapot na paborito ko man. Iso nga. Isuitin ko kain ka. Manong nemi awam pulos ti negatibo. Puro positive. Awam pulos ti babalawag, awam pulos ti pagkunaakon kay ni mami. No kasano iti kinadungo na kanyak. Iti panangipatig na kanyak. Ti panangikare na kanyak. Ti panangikalikagom na kanyak. Tagurod ko na akong manong nemi agduma kami kini June. Napiape ko mga bagada nga ni John ti saan nga pudno nga anak ni mami. Tasyak nukat mga anawa ni mami. Nukasta nga ungtan na ni John. Nukasta nga bautan na. Nga pati ni daddy manong nemi kata. Isot mga anawa ni mami amang baot ni John. Kuwan manong nemi third year high school kirin to the second year high school met ni June. Agduma ti parang tartar ni mami kada kami kini June. Naonget kini June, kirin to taradungo kanyak ni mami. Kada pa itangat dan may kaduwagon daway manong nemi nga matagtaginap ko. Ngano anyat langana dahil nga babae di damo manon nemi iso na manin ti langana iti may kadwa. Mapasamak to nga ta iti may kadlo nga panagtagtagainap ko. Inuto ito nga setting na location. Inuto nga venue. Iti muna ket mall. May kadwa ket eskwela. Iti may kadlo nga ta matagtagainap ko. Inuto nga ti pagkasarakan na kanya. Kananyan to't mapasamak. E di damo manong nemi matagtagainap ko. Intartarayak. Nga kastawan iti mambanong ko. Iti na panagtartaray ko kabayatan nga. Kamkamasan nakmadeta nga babae ipukpukaw na. Iti anak! Siyak ti pudno nga inam! Iti may kadwa manong nemi naggatrasak. Iti pa naggatras ko. Ada na si karod ko. Natulida. Isumutin ti panakariin ko. Nagsuyabak manong nemi. Makaturog akon.
Alakit sabi ko ma, tasan kon nga matagtag-inip data nga babae. No sino man data. Saan nga pud no titagtag-inip? Saan to mapasamak? Dinto pulos mapasamak nga saan nga ni mami ti inak. Gabot na nakadungdung mo ni mami kanya. Mangmangan kami ti bigat, breakfast manong naming, sumrek nagpadpada, damami kini daddy to bisina, ilinto, tada kami mat kani June, manong naming, kat sumrek kami di eskwela. Sa gasa damami kani daddy iti kotse, manong naming, kat gabot tada kami, nuwa ni mami, manong naming, di mangidag, makadagas, iti eskwela, iso ti maglukanan mi, ang mangidagas kada kami. Numat iti maleman, manong naming, kabatam, umot pa alas 5 na malpasin ti klase. Ag-commute kami gani June. Pasaray umuno na isuna, uno maud-udi. Uno saan kita mapapela sumurot ka na kiti barkada na. Mahilig ni June iti barkada manong namin. Dahil dati may isa nga pangungtan ni mami kayong kuwana. E rin to tinibongbong manong namin no kasta nga dako niti eskwela. Umuno na. Hi, good morning. Ay, bongbong. Nalos mo dahil sa assignment mo? Okay, akong problema. Siyak. Siyak pinalpas eh. Abi kami di mo nalpas. Paisuro ako maging ka. Si kamen bongbong. Abi nga mabait mangisuro kang ka. Nalalayan ka nga rin siya. Gusto nga rin nga nagmading nga rin dito eh. Kombinasyon. Di ba? Tilalaki ko mat nalalayan nga babae. Ngayon si kamen tinalalayan nga siya. Sigurado. Taka man ni top 1. Sigurado, into nag-graduate tayo tiya high school. Si kanto ti valedictorian. Agas ito pa nag-first honor mo. Honor mo, iti elementary tayo. Aman, dandanin ti closing Mapayag pa eh. Umuno na pala iti Valentine's Day. Huwag gayam. May sagsaganan ti programa. Si kanto, iti kang kanayon kong isala. Di ka man, bongbong. Napili mo kaya't? Ada sa bali? Ada sa bali nga nakasagana nga mga isalan tuwing ka? Kada na to kahit mga tukar. Tay endless love. Ay, bongbong, mangrugi ka man yung big-bigat. Umay ka din eh. 5 minutes more. Mangrugin to ti klase. Oh my God. Iti dayta nga aldaw manon na yung naistorya kon kini bongbong ti dagtagainap ko. Tinakaado nga matagtagainip mo kuma. Api nga dahil matagtagainip mo. Huwag nga ron. Basta mati sa lunsod ko. Di ko mangamin matagtagainip mo kat ko. Isot idaw-dawat mo ngamin. Before nga maturog ka, idaw-dawat mo nga sapi ko mati matagtagainip mo kat dumtengen ti Valentine's Day. Kat dumtengen ti Valentine's Day. Ito junior and senior prom tayo. Kad may patayab ton ti endless love. Kalpasan na. Adakton ti sangwanam. May I dance with you? Tumakdar kan tumaten. Yan. Iparabaw mo ton ti dakwalap mo. Takyak mo. Itagsumbagin nga bagat. Irakos mo to. Takyak mo ititangad ko. Irakos kong tungat, dagiti tagyag ko, iti sikat mo, iti patong mo, sa konto awiden, nga orilagdennes. Bongbong, dakay da kasta, agdennes. Agdennes ti barokong ken barokong. Saan to nakasasadig? Iti nagbaitan, tirupam ken tirupak. Siksikan tulay ti matmatmatak. Diyak to isina matmatan, dagiti na biyag, narayaw nga matam. Narayaw? Uno narayray? Mistaken niya. Narayray, imbes ka narayaw, narayray nga matam. Tinatundiris nga akong mo, tinaingpis, kisabol nga bibig mo. Kat umisan kanto kadagparang dagiti singin na kalid mo. Wow. Kat makita to,
Dagiti na ornos ka na po daw ng ngipin mo. Ha, kunan to. Anya na baglo ti sangaw mo. Si kamot, bungbong, mayat, di ba? Kasi ito ti mo pasamak, matagtagainap mo. Sa kanto awiden, kat talaga nga saanin nga slap. Agsalsanan tan tikat agin inarakop ta. Sa konto yasuday, tibibig ko itilapayag mo. Nga ore ka lagkit as dyan. Gabota, masangsang awa kong tilapayag mo. Hagbara ko naman to. Sa konto yarasas kang kadi. Suerte. I love you. Yarasas kong tutikas jay. Nagbayad, di ba? Madi hangakas na kahit kumangag no ko Ano nga ron? Baka agbali to. Bigla nga, imbes kang bongbong ti, mga arakop kanyak at may isang nga babae. Saan to irasaas kanyak nga? Anak, siyang tipod nung inam. Anak, bad trip. Madin wana, madin, wana. Agreeing ka laeng ngayon, nakuan. Hamoy tuloy-tuloy tag-tagainap mo. Naging kinatawa kam tungod ten manong name. No, abe kita si miplot kanya kabinaliwak teksena. Ang paide manong naming nagbaling ng gulpe kasalsalak. Inarakop ko nagbaling ba't nga babaeng. Sana inirasaas, anak. Siyak tibod no ngayon. No? Abay mo na nakasya, dapat di topic. Isunod nga ko, nakalipatin mo dyan tagtagainip mo. Sa no, maturog ka, before ka maturog ka, karupasan nga makawagkararag ka na dyan. Idaw-dawat mo, noan niya ti kayat mo nga, matagtagainip. Kasi daw-dawat mo. Ano saan? Ano naman yung data? Uy, basa mo ta libro. Nalpas mo din. Wala ito nalaing kalata. Ano saan kita? Kampaidi. At data iti unek ti simbahan. Nakatrahe di Buddha ka. Opo, naka-Amerikana akmet. Dangdanggayan talaga ay come to bride at the wedding march. Sa tanton, aging neklili ngagmarcha. Ngakaslasaan nga dumna dagiti sakat at karpet. Sa tanto makadano ito sang wanan ti altar, kadagandan datong aghabay ngagparintumeng. Adan tumatan ti padi nga mang kasar karata. Paspasan tanton, ipas-forward ta. Ti sumarunong eksena, adatan iti uneg ti kwarto. Bongbong ubing kalaunay ngag-imagine ka na kita. Ituloy ko, maagbaliktad tumanin. Baka biglan tumanin nagparang ti babae nga magibagang anak siya ti inapod no Saan ba't no? Ano nga rin kayat mo pagbalinan na pagtungpalan na tagtagainap ko. Data ni tirabaw ti kama nagpagpadatan nga lamo-lamo. Pastos, anawang ka man langin. Swerte! Sorry, nakadabal kalalas na bagbagam. Kahit tigastak. Sorry. Padasin pa nga ulitan tigastak eksena. May bagbagang mga matagtagayin ko makitam. Sika, naarim ka kami. Nag-imagine ka siguro. Ano nga siguro? Amukmat ka takay nga boy sket. Di ba? Kugit kan. Di pala, grisik ka. Ket. Abay. Mabasa kalidad at patunot mo? Basta di bagbagada ko. Usos sa rin yung ano ti ima yun. Ay, bastos. Naistorya kon kinibongbong ti may panggap ti dagtagainap ko. Ngam kaslaawan to red ko manon naming nga mga istorya kini mami. Uno saan ket ni Dani. Uno saan ket ni June. Sabay kay manon nami ti relasyon mi kini June kasla. Nagduma kami. Saan kami nga close? Siguro gabata nabalog isuna. Siguro gabata naiayam isuna. Di na may pasnek ti agbasa. Nababati grado na.
Agsubatig ang nga rod, idinto ta siyak kat siyak nagtap-tapuan manong name ti klase mi. Idinto ta ni June manong name nga talaga medyo na model ti utik na. Dahil ito pagdumaan mi. Nga dito talaga po na manong name nga saan kami unang nga close. Nagpimpinaguna kami. Ate ko na kanya. June ko nakmat. Naroon na ano kasta nga baungungtan ni mami pagkatapos kat anawayag ni mami. Nadya umaymat kumasdag kanyak no ka nga. Ate, thank you. Ti ana, ti pananganawam kini mami. Kamangungungit kanya. Nakaungungat kami na takamakot. At basol mungat ngamin. Paslasan anak nga anak. Hala, ni dito baka siksika lang ti anak na. Kasi ano ko ba? Nakadungdung kayo ka. E din ta siyak nakaungungat. Nagloko ka. Kasi ano ka manong naimiti masansan nga eksena mi kini June. Sakit matagtagay na pagkutikas jay, baliktad. Napiyapay ko maang nga ni June ti makadagtagay na piti anak, siyak ti pudno nga inam. Sakit din nga nakadungdung mo ni mami kanya. Oo eh. Ngayon saan kumatan nga matagtagain na pa'y manong? Ngayon ka nga nalpas, manong nemi, iti klase, nga di panakaangay manong nemi, diba? Junior and na senior prom me, kita, anmat nga napasamak manong nemi nga. Nagsala kami kini bungbong. Nga po na iranakid din nga nagsakit isuna. Saan nga matendar? Summer manong naimi, no kasta nga bakasyon, adi ka ni mami, kapoto summer. Mapagka magpaspasyan manong naimi, beach resort, nakaragragsak kami nga sang kapamilya, agkatunusan kam kini mami manong naimi, nga agisagana karagiti kasapulan mi. Wahin. Dati nga nagpindas manong naimi ti kombinasyon mi. Nagpintas na teamwork mi, manong naimi kini mami. No anya dati panunod na, isumat dati panunod ko. No anya turumi nga may isagana, isumat isagana mi nga duwa. Banag manong naimi nga umapapal ni June. Gabong arot ti kinasigad mi kini mami. Nakasla maiparupuera ni June. Nga medyo agpaspisuot nga agpapauyo. Kadamad no kanida, di man name nga makadlaw, as lagpapauyo ni June, isumat no kanida, di pang liwliwaking kwan. Mabamid no kakasalita ni mami, kadi bagbaganan no ka, no apiakas dyan ni mami, natanggan tumot kami ti ulo na, di namin kami kayat, ti ba isuro. Nagrugi manin ti klase manong nemi kad iti maysa nga malem. Naladawak manong nemi anagawid. Gabuta da kami iti grupo mi iti naka-schedule manong nemi nga agdalus. Adaman janitor manong nemi ti eskwela ngem matumulong met lang di iti estudyante manong nemi. Ada group by group nga naka-schedule. Once nga lapas ni klase manong nemi agtatarayan nga rumual di kiti saan nga naka-schedule nga gurnus nga agdalos ito nagti kwarto ket di kiti naka-schedule nga agdalos isu tagbati saan ka malasta basta agdalos manong nemi agpunas wano agurnus saplid di ket talagang pasilapan mi manong nemi ti datar agusar kam ti florwax aglampaso kami agmap kami aglampaso kami agfloro. Aging ka manong nemi ngagring ti cellphone ko ni mami. Swerte. Abawang kapay. Mami, naka-schedule kami ng dalos. Malmalpasen. Malmalpasen, mami. Okay. Ganun ka nga pa nagawid mo, ha? Ni John, mami, adan? Adan. Anong bra na ngay? Kita, pilpilitak man na nga, basta libro.
Ungungtan nyo man eh. Kasano nga dyan ka ungungat? Orahin da ka anak Gananat ka ati panagawin mo. Okay? Kay mami. Okay. Imbaga, analpasan man ang name siguro akit makarkulo ni mami. Noan ng oras na swang pedag sa dibalay. Inunaandak man ang name di kiti ka group ko. Arig na kasla siya kon tinagya-adda iti unog ti compound ti eskwela. Iti rumuara kon man ang name iti gate paglabas ko iti adamang paguni kanyak. Swerte. Napasarte nga. Ti babae nga parparang ti tagtagayanap ko. Nagtagtagayanap ka di? Ngayon saan? Saan ang tagtagayanap? Si Ririingak. Anda ko dito labas ti gate, ti compound ti eskwela. Ti arawatan na. Nakabitistida. Nakachinelas. Naurnos ba ti buhok na. Ngam naniday dagiti mata na. Gumaw-gawawa. Swerte. Manong nemi. Simgarak. Hindi da itoin. Nagtagtagay na ba kung na? Nagtagtagay na ba? Pasapol nga kriing ako. Imadang. Sanak matan makapagkutitehan ko. Nakasasadegan tiyan na. Adadan nga makita tilangana. Nga adadan manong nemi nga makita ka gumaw-gawawa dagiti matana. Swerte. Nabayagin nga makikita ka. Tugal sumbrek ka dito eskwela. Kano agawid ka. Tiamo kawangkan. Gabotan aksip ngeten. Abang nga nalataw ka, rimuar. Hasino ka? Swerte. Saktipod nung inam. Manong nemi kinudot ko titakyag ko. Hagdagtagay na bak. Anak, saktipod nung inam. Manong nemi, inunit na lang. Diyak ba't baka pagkuti? Gapag ti dayta manong nemi, inarakop na. Anak, saktipod nung inam. Nagbulagorak di saan? Saan nga po nung dayta? Agbagtit ka. Kasano ko mga sikat po nung inak? Saan nga si kay batan no? Paano name? Naggula-gula kita kasta unay. Talagang inaramid ko ti amin tapno ibatanak. Naibatanak ba nung name? E di pa nakaibat na napatugawak man ng name kat na parusisi di bag ko. Ado na kita regret ka naggan naman ng name. Nga dahil naman tinaramid ko ng name inalisto ang kinarga na kita regret nga tingis ko iti bag ko kalpasan na nagtaraya ko. Kumamat met. Swerte. Anak. Putnong ti bagbagak. Anak. Siya ti putnong inam. Yung tarayak nga taray manong naming nga jak amon no sa dinutayan ti direksyon ti taray. Jak kayat ka makamatan nak, taray nga taray. Tas labangungot ti amin para kanyak manong nami no dagtagaing apay nga jak mutlaingen makariing ko na. Kinabudno na manong nami inrantakpay ti naging tataklub, tabarbarin ko nak, nasot pakariingak. Nasukat lang tituming ko manong name. Tendrantag magpaisod na itaklub ng talagang ating mama titumang ko. Sanak mo ito nakariing.
Ti magdarak manong nemi tarayak nga taray. Aging nga buta na banuga kun manong nemi iti ayan ko nabasak ti sari-sari store. Sa amit unay nga asidag iti ayan ko manong nemi nagpaigidak nagtugawak manong nemi iti gutter. Wen ti kalsada. Nga kastaon iti banug ko. Nagtugawak ket inarakop ko digiti sakak manong nemi nga parabaw ko ti rupak kadigit tumeng ko. Dito ka nagsangsangit. Dito nagsangsangit. Magsalsurud-sud ang nila ito yung mapaspasamak kanya. Saan nagagtagtagain? Pudno. Madlaw ko manong nemi iti lumabas iti ayan ko agpaamyanan agpabagatan. Mangig ko iti lugan manong nemi nga lumabas. Minsan kumit nga iyangad ti rupak. At nakaparabawlat ta manong nemi ti tumeng ko. Ta inarakop ko iti sakak. Sako mudumod ti rupak manong nemi ti tumeng ko. Ti tumeng ko manong nemi nga naarpawan iti palda. Ti uniformek. Nakabasbasan manong nemi ti palda. Nadyak napupuutan manong nemi numano nga oras nga daak iti kasta nga sitwasyon. Idi tadan mga awag manin kanyak. Mga awag kanyak itinagan ko manong nemi. Swerte! Anak! Hangko na tayo niyangad ti rupak manong. Ngam narignak ti panangarakop kanyak, tinangawag kanyak ti swerte. Swerte, anak. Swerte. Sa baling nga buses, saan nga ti mga bagbaga nga anak siya ti inpud nung hinam. Mabusesak. Hinangad kong ti ulok. Mami! Nagtugawmat ni mami manon nemi sa anak inarakop kat naginarakop kam nga duwa anak adalupisak manong. Anak, inurasak. Ito ibaga nga nalpas kayo nga nakadalos kat nagawid kan. Inurasak. Tiamo kat dakat kasi diyang orasan nga saan ka na pasangpet? Gusto ko nitahanag ko. Tawagan ka na cellphone mo. Griri nga samat na sumungbat. Umatinangig ko nga rin. So pa nakalagib ko manong name shoulder bag ko. Kiniwar ko kina. Awan ti cellphone ko, mami. Anya? Awan ti cellphone ko. Kapi nakadanon ka iti nga lugar. Nga nakadayo man ipot eskwela. Api nga ti direksyon nga gawid. Di balay tayo kat saan nga sinurot mo. Ano na mas pasama kang ka? Ha? At so nakinabuteng mo? Mami, nagsusapo ya? Diyos ko. Gusto ko na itong panagdanda nagmikinidadim. Sila nagparik na kada kami nga dan ng kidnap keng ka. Dan ng kidnap keng ka kat pagarami da ka didakas. Kasano no, durogista din ng kidnap keng ka kat pagsusubladan da ka nga ripen. Ay susapo, Diyos ko. At ilada, himaya ka mismo di eskwela. Awan ka. Sinapol ka. Sinapol da ka kinidadim. Nandun nagsalsalud-sud ami. Ganyan ka nakadanon ka dito eh. Nakadanon ka dito eh. At ka nakatugaw, ka nakadumog. Malasing ka. Mami, I'm sorry. Ano kami tinapasama ka, anak?
Oh my God, tumakder ta. Jak pain makatakder ti mambanog ko. Nasapsapol kayong ka. Oh my God, anak, datatikit kita na hindi kita glabas ka tao. Mami, ano namin din napasama ka, anak? Anya tinapasamak, please. Swerte. Apa ti kaguni? Anya tinapasamak ko na? Ha? Mami, ito lang nga bugkawan na ka. Nga na nagbalimbat na natanggan ti ulom. Kapitin mo may baga, tinapasamak. Apay marigatan ka mga baga. Kahit mo ka di pala nga talagang ulit-ulit at timang bugkaw kang ka. Yung talagang bugkaw handak, mami. Gapatay talaga natanggan ti ulom. Apay hindi mo may istorya tinapasamak. Intan ko nak, di ka matumakder. Tadya ko mabalayan pang... Maginanakap kay mami. Nabanog ka. Ngunit napasama ka na. Hindi ko mapilang yung istorya ka na kayo. Yung magaslawan ti Toret ko. Naminduhan na tagtagainam ko. Piduhan na di panakalukag yung ni Daddy. Nagtagtagay na pa, nakariingak iti panagrihaw ko, nakapuot kayo man. Matagtagayin ko, mami nga. Ang damay sa nga babae, nga mga awag tinagan ko. Sana ibaga nga, anak, siyak tipudno nga inam. Mami, itatagtagin ko saan kami nga nadaan ti gudawin nga nagsalita. Ngamitay, ti amo kakit tagtagtagin na paglaing sa amat tatalagang amat kagpapeso. Naarakop na. Ngapata sa anak nga nagatras sa anak at timaray. Naarakop na. Kanimbaga na. Nga iso tipudno nga inak. Saan jak mamati ko na ka? Nga imbaga na amin kat agpaypeso. Amo na ti birthday ko. Amo na tinagan ni Daddy. Amo na tinagan mo. Amo na ni John. Amo na ti address tayo. Sana klata nga mamati. Nagulagulak. Nakapagrinukat kami. Naiwarsik tibag ko. Naragreg. Nagyan. Kami karigatag madlang eh. Inala. Sadya siguro. Siguro nakapurwakan ti cellphone ko. So kataw-tawagan yung saan ko matamang tawan kanyak ti cellphone ko. Diyak na narigreg. Diyak na ikarga. Baka adayo tinakay purwakan na. Timarayak. Diyak ka mo na a direksyon tinaray ko tarayak nga taray. Kita mo katagtagtagay na pa kung saan. Naging nga nakadanog na dito eh. Diyak na buutan mano nga oras na naglabas. Mami, apa nga natagtagayin ko? Kat may mayso. Ang dami sa nga babaeng mangbagbaga, anak, siyak tipod no nga inam. Naliday, gumaw-gawawa. As lamay iliwan ti may sa nga anak. Nauli maklayang ni mami manon na imi kabayata nga dumdungig. Nakainan na ako, anak. Mabalintan din. Tuwagder nga, agawid. Timagder
Aray. Apo. Mami? Apay? Di ba nagdardaras ko, anak? May masakit din nga tsinelas din na si karod ko. Itinahanag ko nga, baka no, dan dakas ka napasama ka. Tadi ka mo't sumungbat. Nga manon nga oras. So nga nagdardaras ako, nagtartarayak. Nga maalak nga pagluganak tapno alis to ako mga dumano ng eskwela. So nga nagtartarayak manipod balay gingat eskwela. Nga awan ta parte may nga sakak. Aray ko. Mami, atot sukat ti sakam. Ala, apa nga di mo la sinapulan ti Paris ti sinelas mo. Gabuti pa nagtartaras ko. Gabuti ayat ko may salakan ka. Ti ayat ko nga awan ti daki sa mapasama kang kanak. Gabuti nagparig na kanya ka talaga nga dandakas ka napasama kang ka. At mundo gayam. Ganda mga ibagbaga nga iso ti pundo nga inam. Imbaga anak ta. Dito nga lugatin napanungot mo nagturungan. Hindi napipinas ko mati direksyon nga agawid tapno nakaawid ka kumandya balay. Nakadadayo tayam mo. Kasano kayo nga nakadanon dito eh. Nagparig na kanya ka na ito nga direksyon di sinurot mo. Gusto mataray ka taray. Nga orin no, masugsugat yung dapan ko nga awan tsinelas na. Sinabi ko di amin, kahit ka lang masarakan. Kasta di man nang ipatig ko yung kanak. Apin nga rin nga damang ibagbaga nga babae nga iso kano tipod no nga inak. Agawit na rin. Agawit na. Nakaala kami matladagos sa paglukanan mi Manong Nemi kat nagpaitulod kami. Tinawagan man ni Manong Nemi ni mami ti cellphone ko ng anatendeden. Baka nag-interesan din anak kat inikat na di. SIM card ka naka-off. Saanin? Samon nga sayangin anak. Teka tangang kanto tinabimitas baro mo model. Okay? Ni Daddy. Tawagak ni Daddy. Ibaga ka nasarakan kan. Tinawagan na ni Daddy Manong Nemi kinipakaamuna nakanduhan ako ng agawid. Siguro at nagawid man ni Daddy. Nadanon mi ni Daddy dito balay Manong Nemi iti sumangpad kami kini Mami. Nagpilay-pilay ni Mami. Mami, umay ka Mami. Umay ka. Bugon di saka, bugon ta sa tagasan. Magatusukat na Mami ho. Agama na kanak. Saklatan. No. Siya tiga po na nawapi ka ng sugsukat na sakam. Gabuti ba nagdaradaras mo? Gabuti ayat mo ba nang isalakan mo kanyak na nagparik na kayang ka? Nandadaki sa mapaspasama kanyak. Kakaasin di kita, kakaasin di kanawan nga dapan nyo. Kapag kami ti banyo, Manong Nemi, binugkuhak ti saka ni Mami, galpasan na. Damad lata nakasagana nga mabaling kong iyagas. Inagasak, binandaak. Agamanak anak. Agamanak. Mami, sorry ha. Gapuan niya ka ni. Ikasan nung nadadakas lang pasama ka na kayo, no? Dugpar kayo, no? At ako man, kuha, nabandakan nyo nga, kuha, nga nakasugatan nyo ito orela. Okay lang. Aramidag, para kang ka. Sabi nga, ganda mga ibagat kasjay. Ngayon ko tipod nung hinak. Nangig Manong Nemi ni Daddy ti saludsud ko kini Mami. Ano to ko nang pakiulit? Ano kami din napasama ka? Haning, ano napasama? Kuha. Swerte. Si kamit lang ti bang isalaysay ka ni Daddy. Noan niya ti eksakto nga napasama. Imbagak Manong Nemi ti amin.
Namin duwa ka natagtaga-inip. Nga dahil magibagbaga, anak, siyak tipod nung inam. Anakig tutak, tapod-pud numatan nga mapaspasamak nga sa anak mo nagtagtaga-inip. Naarakop na, nga naimbagahan ti aming nga detalye. Amo na ti birthday ko, amo na ti address mi, amo na ti tinaga ni daddy, ti trabaho na, ure ni mami, imbaga na, no, trabaho na. Imbaga na ti address, nabayag ka nung subsubaybayan nak. Ay tala nga ataturid ng imasdek nga mga imbaga ti anak, siyak tipod nung inam. Nakiktuta kinagpungtot ni daddy manong namit. Ti ayop na babae. Natanggid ti ulo na. Sa klatang sumarding ti ayop. Daddy. Honey, ano ito ramidam? Di ako makayat nga ramidam dito eh. E mapilit na kani. So mapilit na. Mabidlain. Agbati kayo. Honey, amang no, bati kayo. Amang ka di nga talagang tumatawag na dyan ng babae. Hanya? Apang hindi mo ibaga ka niya. Saan nas ka nga bagakin ka? Namin na doon ka tumatawag. Dumawdawat iti kwarta. Tapos na lang saan nang ipudno, ti kinapudno, kiniswerte. Talaga ang bagtit ang ayop. Anong orte rami, daminta? Ikap ti kwarta, tapos sardengan? Papolis ko. Patiloy ko. So, sige, din na kayo. Honey, saan ako na makadanagan? Mabati kayo. Tadanas ka nga ring Pasko. Kinitak ni Mami manong Nemi. Mami, mabising ka na, nak. Umaykan. Hindi pala nga, siyempre na ating mga junity sila na. Diyan ka mo, nanganganin dadim. Kasi ka mami nangangan, manganda nga doon. Babamnatan ni dadim. Hanggang sarding na dyan, king ka na nga, di na marisot ti problema. Ito dahil siya nga babae. Si Murtak manong naimi kat nagtinulong kami nga nagdasal kini mami. Ngayon kaslasaan nga sumrek, taraon kanya. Mami, mahantan. Jack makapangan. Mabising ka. Nalabis na dibising ko. Awanin ti problema. Awanin ti problema mo kini daddy. Tadakan dito eh. Kawandakan sa napasamakan ka. Ngayon siya tada problema na mami. Nakalawlawag timbaga ni daddy. Saan nga sumardeg na dyan nga babae? Dumaw-dawat pa iti kwarta. Iti ni daddy ti kwarta nga daw-dawatin na tapno saan na nga ibaga kanyak ti pudno. Kaya't nakadingasawan, mami. Ngasahan nga si ka, tipod nung inak. Anak, para kanyak, kat pudno kang anak. Anak, para kanyak, kat siyak tipod nung inam. Mangibaga ka man, madda nagkurang aking ka. Mangibaga ka man, no, dagundaw nga inungetang ka, nga binugkawang ka, itaylaan nga binugkawang ka. Si Camille nagkunang itala nga binugkawan na kunang. Dapat di mo matkayat nga ibagano anya ti anat na pasamak nga dahil tatikayit kong maamuan. At ka tinagkurkurak aking kanak. Nawan, mami. Nawan. Kasi nga tagtagayin ko kajakpat yan ko nagtakabaliktad tikinapudno. Nga mapay nga. Saan ko na nagagtagtagayin ka dagpay sa babae nga na maga nga anak siyak ti pudno nga inam. Kasi na niya nga babae. Iso ka ti pudno nga inak? Kasi nga napasamak ti amin. Anak, isulain
tinangkarga ng nginaw, kanang ipasngay ka. Lukas ta, ngam siyak, tilang tagibigan ka. Nagsadag kay di barokong ko. Kinarga ka. Inlili ka. Pinaturog ka. Kankantahan ka. Siyak timang padpadigos kang ka. Siyak amin. Hindi bahara ti barokong ko. Nisot nang ipaay kang ka ti bara. Kan pamatig ti may sa nga ina. May saan titawin mo. Pidagkalay sa kami kinidadim. Kapasanday tahanan. Nakaalak na dagos. Sigog ko ni June. Imbas ngay ko ni June. Nakasta. Nilaing June. Timpas ngayon. Nga magpadpada kayo. Nga tinaripato. Agpadpada kayo. Nga ipatpatig ko. E mga pa nga sandak inungongtan. Apa nga ni John dinungongtan nyo kin binabaot nyo. Gapo tatangkin ti hora na. Ada ka di karot rason tap no bautan ka. Ada ka di rason tap no ungtan ka. Ada ka di rason tap no awan. Gapo ta nakasingsingpet ka. Gapo ta nakasaysayat ka. Gapo ta nakalalaing ka. Idinto ta nagdyan kat naloko. Di na may pas nagtagbasa. Ano taramidin ti may sa nga ina, iti anak? Iti naloko. Bagbagaan naman. Diplomasya. Ti pa nakadisiplina. Ngam dila tadengdenggan. Rumbay una nga bautin ti ina. Ti anak no saan nga maisuro. Pakaisuruan na da ita. Ti pa nakabaot na. Pakaisuruan na. Ti pa nakaunget na. Tapno da pagnakman na. Awa mo ti madiin at aramid mo anak. Awa mo ti pambara ka mangungot kang ka. Awa mo ti pambara ka mangdangran kang ka. Wano mangungot mangbaot kang ka. Ema mo ti Diyos. Uri no saan ka nga nagtawad iti saglot ko. Uri no saan ka nga impas ngay. Impod nung ina iti impay ko nga dungo kang ka. Iti concern ko kang ka. Uri pa katayak. Uri pa kasagtak. May salakan ka. Kas makita man na. Sigamit lang nga mismo tinangagas. Kadigin isugat ti sakak. Nadyak sinami ti sakit. Nga mapadakak. Iti awan tapar nga sakak. Makadano naklaing itayan mo. Masapulang kalaing. May salakan kalaing anak. Kasta ti ba nagipatig ko yung ka? Hurang peso nga sang siyak ti nangipas ngay kang ka. Ipantatag ka, swerte anak. Nga masino. Kasano nga napasamak, mami? Live-in partner ni dadim. Dahil siya nga babae. Saan na pa nga nagkasara? Tanda pa nagduha-duha ni dadim. Di kinatao na. Kahit nangasawan, nasulisog ni dadim. Ada napasamag ka na kwada. Nagsikog. Dadating ka po na no apay nga. Inyawid. Ni papang mo. Isuna. Iti dito nga balay ko na kumangin. Saan nga dito'y. Tanay patagdar lang dito nga balay. Iti kalpasan ti kalay sami kinidadim. Iti family house. Dadadim. Itayan da lulo kinilulam. Da lulo kinilulam ti saksi ti pasamak. Nga kapayadan nga kargargahan na kati inam. Nga dada adda isuna iti sidong. Dagiti nagadnak kinidadim. Lipliputan na ni dadim. Adda lalaki na.
Ngay di may pas ngay nakan, imbati na ka. Kalpasan na kit si Muroten, iti lalaki na. Inurore na nga may pas ngay ka, tapno ibati na ka iti amam. Tapno talikodan na ti obligasyon na, para kin ka. Napagpas ngay na ka. Kaslawan na nilang tanyaman ng imbati na kan kat si Muroten, iti sa bahaling nga lalaki. Nga saan nga nga nagdalagan pa eh. Naira na iti nga awan dalulo kinilulam. Iti bating nakatiinam. Nga madala kang iti ibit mo, akaruba. Kadawan ti sa bali, nga tinawagan da no sang ni dadim. Nagdadalas ni dadim nga naghawid kat nga naibatangan na ka, nga nabuon ka lang iti ules. Aring na. Nasaan ka pa nga nadalusan, nabuguhan, kalpasan nga naggapu ka, iti saklot tinam. Gaputa, ada din dati nga relasyon mi kini dadim. Tada kami ti kaya na yan. Nagupid lang dati nga relasyon mi kini dadim. Idi maduktalak nga da nasikugan na. Nga iso ti inam. Nasikugan na nga inyawid na iti balay daw. Iti balay da. Nagsakit man tinakam ko. Ngayon ti maramid ko. Di pagpindasan na kit saan nang ingkasar ti inam. Di pagpindasan na kit saan nga napudno ti inam iti amam. Di pagpindasan na iti may pas nga kaimbati na ka kat pimanawan. Nagpatulong at dagos ni dadim kanyak. Tinawagan na. Kimpakaw muna. Ngayon bati na katiinam kay kuana. Iba't ko ni dadim. Kat nagdadarasak nga dagos nga napan iti balay da, kat siya akong tinangasikaso ken ka. Saan ka man ng impas ngay anak? Ngimsikati anak ko. Pamatag tipod nung ina, timpay ko ken ka pa ng taripato. Hindi ka ipas ngay ka. Ngayon siya akong tinakamu ken ka. Agyaman mami. Agyaman Nakaiming pagkaunay ngayon na. Nagdanggay kami nga nag-inrako pa nagsangsangit kini mami, manuni. What? Intuloy mo metlang tinangan, manong nemi kini mami. Kalas-palsan nga nalawlawagan, ti amin kanya. Naging si Bang Pete ni Daddy manunemi kat din magadagos ni Mami no anyat na pasamak. Adani ti pagbaludan. Kat baka makarwarto mat lang. Nakaradugayan ti kaso na. Nagimiyaman nagiti polis. Wanted guy masuna. Panagunat. Halakit yung makalibas, malungsotan ito pagbalutan. Namuna kit about drugs, kaso na. Kaya manat nakapanunutan nga, nagtimawag kang nga dumudawat iti kwarta. Awanan ti mo pa yung pamuspusan, tapos lang makapatawad iti kwarta. Yung baganak, nakalusod ka. Baka banggap na ka pa talaga, kidnapin sana pasaka kanyak. Pasaka na ka kang kakanyak. Kada kami. Demonya, medyo mga tao. And, Daddy, hapit tala nga mamuak. Ti amin, abigas diyang sitwasyon nga nakaamuak ti palimad. Kinapudno na, nagtulakan mi kini, ni Mami, nga pa man ko mga makapagraduar ka ti high school. Before nga college ka. Kasi ito ang dami niya pa nagpudnukin ka. Ang inunan na kami mada dyan nga babae. Kasi mada sitwasyon. I'm sorry anak. Noon na daw kami man. Nasama nga.
Da kami, pinakamunti na po no. I'm sorry. Okay lang, Dan. Mabaling ka din nga. Anya? Nga makita yung tumigat, tipod nung ina. Sure. Amo kikidawam dita. Kasano nga matulungan? May pagnabtian niya? Tikaso na. Amo matulungan anak talagang ato tikaso na. Saan nga makapagpiyansa? Amok tirik na swerte. Gabata, siyempre, inalati na. Kaya tayo man nga tulungan. Yan talagang rumping una nga pagdusahan na, tikinatakas na. Bingis nagbaling nga ina. Saan nga mo apilyan? Nagbaling nga ina. Una ama tayo anak. Siya ka di madlatipod nung amak dan. Pinadian ay tas ka. Kaya ka talaga ti amam. No pa ato nga lalaki. Timanggam gamit ti inam. Basol ko. Gaputan nagbali na ka na ko. Sinunubi ak kini mamim. Nasulisugak ka rin nga babae. Awanin ti aramin ko, hindi baga nga masikog kat siyak ti ama, tisikog na. Kabilitan nga, inyawid ko sa diyabalay. Yan na pasamak ti. Biglaan na pa nagsina may kinimamim. Yung may paglagid din takas diyay. Hindi may pas nga hinakahan, imbati nakahan kat simurot ng tilalaki na. Dito matenti kong tao may kinimamim nga nagsinubyanan kat nagkasar kami. Kalbasan ti makatawin. Panag-birthday mo ti makatawin. First birthday mo. Kaya nga, ada matinadagos ni Junior iti saklot ni Mamim. Iso nagadi ka nga dagos. Sige. Pagustuhan na ka. Ito rabigat. Masa kasaritam to nga na siya at tinam. Hagyaman agdan. Ngayon saan ko nga nakitaan ka nakasarita tipod nung inak manong nemi. Taore ka sa pilit da ka no, na sumango kanyak ngayon saan nga simango. Bawang nga tinaramid ko manong. Kinawan, tinagbalin nga problema, numampay saan ko apod no nga mami ni mami. Emte ko nanan, nalablabas pa yung nakarong anak, ti pa nang ipatig na kanyak. Napiyapay nga ni Jun, ti bautan nang itong utan na, ngamiti siya. Adamat kadipod no, nga rason manong nemi no apay nga ungtan na ken bautan na ni Jun. Kaputan na tangkan ba't nga minti ulo na. Idi, ngam kadagitoyin nga baro, en balasa nga akbatan manong nemi. Saan nan nga ungtan ni Jun? Ken di naman ten babautan ti kapsat ko. Ada kami nagpadpare ti First Year College, iti may sa korso ken pagadalan manong nemi online. Da kami kinibongbong. Pero ito, manong nemi, na sumarsarunumit ni Jun, kanyak, gabat na may salakatawan, tibayat ni. Nagbalbaliw ni Jun, manong nemi, niwasan ng tibarkada, adaman digit tibarkada na, iti napintas, nga emo nukol, iti panakibarkada na. Wan, adahan, relasyon mi, manong nemi, kinibongbong. Natupel kang pailaeng, tatong palim mi di kita rapahap mi, kanada tao, dumteng nga umno nga panawin, para iti panagmaymaysan, tirik na kin puso. Anong nemi, tipod no nga inak, ken talagang adan, iti pagbaludan. Namamalin siguro nga sadyahin natin, nga apitin ti Diyos, takunada nga tungpal biyag, iti manakay balod. Dito nga ron, nakapakasalita ak, manong nemi, swerte tinagan ko, di daddy, manong nemi, tinagdad ka no, kareta nga dagan. Tanaswerte ak ka no, tatilikodan, nga nagupit relasyon da ka ni mami, swerte ak. Taimpatin ak, tiinak. Nga di tamit lati ka po na no, apay nga nagsinubyan, nagidipod nung agpimpinatag, nga iso damit ten tinag-asawa.
Agay man naglaunay manong name iti anus mo, nang ornos, kalpasang edit ko kayong kadi detalye, dito nga pakasalitaak. Kaya man naglaunay tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko mata, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kada giti padak nga dimngag. More power to your program, ano. Ken God bless. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, swerte. Thank you mat kang kaswerte, tingka pa ng iburay, ti pakasalitaam. Saan gayam nga pud nung inam, tinang tarakin keng ka. Gayam ka na talaga nga pud nung inam. Kim kasi mat gayam, ti kasasaad na. Wine. Thank you, thank you. Thank you mat ka na gini aming nga nagbuya nga nagdangag. Salamat po, salamat po, salamat.